Hello mga ka-Ilongga! Welcome back to my channel! Isang mainit na araw po sa lahat. Sobrang init dito mga ka-Ilongga sa ngayon. Summer na talaga. Kaninang umaga umalis ako dahil withdraw ako ng pera sa GCash na gagamitin dito sa mga transactions dahil wala na akong cash on hand. Lahat ng pera nasa nasa GCash na siya. Hindi ako makakapag-transact dito sa customer if merong magpapa-cash out dahil wala na po akong cash on hand. So, ayan, umalis ako kanina para i-withdraw yung pera para meron po akong pang dito sa customer, pang transact. So, kasabay na lang yan, bumili na lang ako ng mga kakailanganin din dito sa tindahan para pagdating nitong Saturday hindi na ako makaalis kasi yung yung alis ko dito para bumili ng mga paninda is every Saturday. So ayan, kanina dahil meron tayong transaction, so sinabay ko na lang yun. And then pagdating ko dito, mga na siguro yun, mga past 11 na ata yun ang dumating ako dito. Nagsaing muna ako. So yung aking mga pinamili, hindi ko pa siya na-display. So sabi ko, after lunch na lang ako mag-ayos dito ng mga paninda. So ayan mga ka-Ilongga, samahan niyo ako sa pag-aayos ng aking mga paninda dito sa ating tindahan. Bye!
A few moments later. Ngayon na nga mga kailongga, tapos ko lang mag-ayos dito. Hindi ko na kanina pinagpatuloy yung video dahil ang tagal natapos dito. Hindi dire-diretso yung pag-aayos ko dahil merong bumibili. So, in-stop ko na lang po yung aking video. So ngayon, tapos ko nga lang din umayos after how many hours dahil nahirapan ako kung paano ko pagkasyahin lahat dahil wala na akong mapaglagyan. So, ayan, ipapakita ko po sa inyo mga kailongga. So, ayan na po siya mga kailongga. So, ipakita ko sa inyo. Tinakpan ko siya dahil mainit. So, ayan na po siya. Sobrang bagal kong ayos dahil pinagkakasya siya sa area. So, kaya ganyan siya. Siksikan na lang sila. Ayan. Oh, meron pang hindi na lagay dahil wala na mapaglagyan. Oh, ito. Wala na akong mapaglagyan. So, yung doughy donut na sa likod pa naman. Sardinas dahil wala na akong mapaglagyan. Nakaloka. So, ganyan siya mga kailongga. Ilang ulit ko po silang pinaglipat-lipat dahil hindi nga sila magkasya. So, ayan. So, yan po sila. So, ayan mga kailongga. Meron tayong tubig dito dahil may bumili ng tubig. Tsaka, meron tayong uling, so mga soft drinks. So, that's it for today's video mga kailongga. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na rin ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!